The Golden Tigresses are now at 4-1. We have Coach Yan, we have Mark Garcia, and Reg Rado. Coach Yanni Fernandez, congratulations for this victory. Your thoughts about this, your team's performance this afternoon? Although naka-sunset ang UP, nagawa ng regroup at madomina nyo yung fourth set. What can you say? Well, regarding sa third set, talagang yung mga errors talagang sobrang dami. And then again, sumabay yung mga players namin dun sa phase ng play regarding sa yun nga, sa UP na sabi namin, huwag kayong sumabay dun sa phase ng play ng UP. Meron tayong sariling tempo dapat. So but yun nga, sabi ni Coach kung nga sa mga bata, kagandahan lang naman dun sa third set, kayang habulin, problema, hindi lang napanindigan. But then again, sabi nga namin, nung pagdating ng fourth is, well, hindi na pwede tayong maging ganito. Kailangan reset ulit tayo and then regroup. Though, yun nga, maganda yung naging resulta ng fourth set. Thank you. To Reg, you have 21 to 41 attacks. 21 attacks, 1 block, and 8 digs and 3 exceptions. So yun nga, as a leader, ano yung ginawa mo nung naunahan kayo ng UP sa third set and makaregroup kayo, support, and ano yung kailangan nyo gawin para maiwasan yung mga ganitong tendencies in the future games? Ni-remind ko lang po sila na maging calm lang kasi syempre, pag sinasabayan nga namin yung kalaban, doon kami nagkakagulo. So, good thing nung fourth set, na-apply naman namin yun. And nakinig kami yun, ayun, sa sistema ng mga coaches, sa kung ano yung gusto nilang gawin namin. And for the next games, if ganun yung gawin namin, for sure, mananalo din. Thank you to Marga. 4 attacks, 3 service aces, 2 blocks, and 3 digs. So this is your best game so far sa college level. So ano yung masasabi mo na are you getting into the groove of things na sa paglalaro mo sa higher level? What can you say? Siguro kulang pa talaga sa, kailangan pa pong magsipag pa lalo sa training kasi hindi naman po super satisfied pa sa performance, and alam ko naman po na since collegiate level mas malaki po yung demand ng skills, kaya kailangan ko pa pong magsipag. So hindi ko naman po yung small wins ko, so yun.